mga bishi! Ayan, may dumating ulit tayo mga products from Puerto Princesa. Mag-unboxing na ulit tayo, okay? Habang binubuksan ang iba't ibang mga produktong magkakaiba, tayo ay maglalakbay sa mundo ng kagandahan at pangangalaga sa sarili. Simula sa mga esensyal na pangangalaga sa balat hanggang sa pagpapapayat. Ating tuklasin ang mahika ng bawat isa at alamin ang kanilang mga lihim upang makamit ang kagandahang kahanga-hanga. Manatiling nakatutok habang hinahalukay natin ang mga natatagong yaman ng mga bagong matutuklasan sa kagandahan at alamin ang mga hiwaga na magpapabago sa iyong pang-araw-araw na gawain. Sumama sa akin sa paglalakbay na ito at alamin natin ang kababalaghan ng mga iba't ibang produktong ito para sa kagandahan. So mga bishi, ayan, available na po ang ating mga rub, Beauty Bean, Brilliant at yung peeling lotion ni Rosemar, 135 grams at yung Beauty White din po. Ayan, habang naghahalukay ang ating stock, panoorin po natin. Marami pa po tayong dumating na stocks. Ayan, yan yung Beauty White. Tapos ito naman, mayroon din tayong Gory Lotion. Tingnan nyo mga bishi. Baka ito nang hiyang sa inyo. I-try nyo na. Ayan. Ito yung Gory Lotion guys. 270 lang mga bish. 270 lang yan. At effective na nakakaputi. Tapos ito namang Gory Cream, pwede po sa face lock, pwede rin po sa kilikili. Ayan. Depende lang sa inyo kung saan nyo gagamitin. Pwedeng kilikili, pwede rin face lock. At maganda ito guys, napaka-effective nitong pagpapaputi. Meron din tayong Beauty Bolt. Ayan, Beauty Love. At yung ating pants. Then, mayroon din tayong Prestige. Ayan. At Skin Fantasy, guys. Napakabenta nitong Skin Fantasy sa shop. Ayan. Brightest Skin meron din. Ayan, guys, yung ating mga available na stocks dito sa LG Chanli Mini Shop. Ayan. Ang dami na nating stocks, guys. Pili-pili lang kayo kung saan yung gusto nyo at mahiyang sa inyo. Ayan. Yan guys, yung mga products na yan ay napaka-effective. At available din po tayo po retail guys. Salamat!